Ayan guys, kung mapapansin nyo, kunti na lang yung mga dilata ko. O yun, diba? Kaya, naisipan kong tumingin sa grocery para mamili tayo ng mga dilata. Tapos, kung mapapansin nyo, meron tayong mga nilagay na price. Ngayon ko lang yan guys nilagay. Kasi nga, may mga pagbabagong presyo na ngayon ko lang napansin kung kailang mauubos na. Halos mga bago lang din naman yan dahil hindi naman tayo kumukuha ng mga dilata ng maramihan. Kumukuha lang ako ng patatlo-tatlo. Ay, iba-ibang, sa isang klase is patatlo-tatlo lang kinukuha ko. Kaya, alam ko talaga nakailang kuha na tayo na. Alam ko naman na tumaas yung mga dilata. Pero, iniisip ko kasi hindi pa rin naman malulugi. Mga sintabo lang kasi minsan yung tinataas. Pero, ayan, na-shock tayo guys. Kasi yung, katulad nito, napakalaki ng itinaas. Ngayon ko lang to guys isinulat kung kailang paubos na siya. Ayan, nag-iisa na lang siya. O diba, wala nang ibang ligo. Nag-iisa na lang siya. Halos 3 o 5 piraso yata to. Isang piraso na lang. Ang bentahan ko pa ng mga sardinas is 22 pesos. Pero dahil nag-check tayo, dahil order nga sana ako, inaalala ko si Happy Cats kasi sabi niya noon is may mga tumaas na dilata. Kaya naisipan kong tumingin. Ayan na nga. Tapos ito din, 23 na. Nilagyan ko siyang 23. Kasi dati ang bentahan din namin is 22. Nag-iisa na lang din yata siya. Ay, di, dalawa pa siya. 'Di ba? Ito same lang din naman. Ito rin, medyo binago ko kasi ang bentahan ko din ito is 22. Hindi ko kasi ito napansin. Nakakala ko kasi yung ordinaryong mega na maanghang lang to. Ang pala, magkaiba rin pala to. At saka ito. Ang ginawa ko tong 24. Ayan guys, 'di ba? Ang bentahan ko pala is palugi na. Palugi. Tapos ito naman is, dati ang bentahan ko dito is 20. Bali ito pinag 22 ko na siya dahil halos same price na siya ng mga mega at saka yung Stown. Tapos ito, same pa rin naman, 35. Yun is 20. Ayan, diba? Ito ay 30, same pa rin. Bali hindi ko pa na-check yung ano nito. Dating sulat ko pa to, ayan. Tapos, pero check natin yung resibo din yan. Kasi hindi naman ito mabili sa akin. Ang mabibili lang talaga is mga sardinas, San Marino, Century Tuna. Ayan guys. I-update ko kayo mamaya or bukas pag dumating yung ating grocery. May mga bago tayong order. Hindi ko kasi makita yung mga resibo nito eh. Ayan guys, kaya double check talaga sa mga resibo nyo dahil marami na talagang tumaas. Inasanay kasi ako na minsan kahit alam kong tumataas, hindi naman ganun kalakihan ang itinataas minsan, 'di ba? Kaya isip ko, mababawasan lang yung kita ko pero hindi pa rin lugi. Yun pala is malaking pagkakamali dahil dito pa lang laking lugi na. 22 ang bentahan ko, ang puhunan niya na is 23.20. O 'di ba? Ayan guys, 'di ba? Katulad ng mga tang juice, ayan, 'di ba? Hindi naman lingid sa lahat na talagang tumaas din yung mga tang. Halos ang tinaas niya is nasa 20 pesos mahigit. Pero ang bentahan ko pa rin yan is 20 pesos. Kagaya ng sabi ko, hindi pa rin naman lugi. Yun nga lang, nabawasan yung ating benta or kita, 'di ba? Kasi halos 20 pesos yung ating dinagdag. Ayan, bali 20 pesos pa rin ang bentahan ko lahat ng yan. Kahit Nesty, ayan, 20 pesos. Sa mga kape naman, ayan, 12 pesos pa rin naman tayo. Bali yung coffee ko, blanca lang yung pinag 13 ko. Bukod tanging coffee ko, blanca lang yung 13. Tapos lahat na yan is 12 pesos. Yung Energen, ay yung Champion, 13 naman talaga yung dati pa. Kasi nung ano pa talaga is 13 na siya, 'di ba? Wala nga akong Energen Champion. Yung Energen Choco, ayan, 8 pesos pa rin. Tapos sa mga yan toyo, ayan, ang bentahan ko ng ganito, 200 ml is 11 pa rin. Sa 100 ml is 8. Sa Mang Tomas ko is 13. Sa Dato Puti 14. Sa Suka 7 at saka 10. Tapos yung maliit na tomato sauce, 18 pesos. Itong tomato ketchup, ay yung UFC ketchup, malaki kasi to. Hindi kasi to yung binibili ko lagi. Ayan, check ko pala kung magkano bentahan ko nito. Buti na lang naalala ko. Yan guys, yung ating itlog is 3.20 at saka 8 pesos ang isa. Tapos sa mga mismo, ayan, ano pa rin. Ayan, 15 pesos pa rin naman bentahan ko kasi kahit tumaas na siya.
nakuha pa rin natin yan sa old price. O, diba? Ayan guys, bali ang nabago lang naman sa akin is ito 22 na dati 20. Ito 26 na dating 22. Ayan, kung kailan paubos na sa hako lang napansin na palugi na yung bentahan natin o palugi na yung yung ganun nga. Tapos 23, ayan, tapos 24. Pero ito 35, 30, 30, same price pa rin naman, 35, 20, 35, ayan, di ba? 22. Ayan guys.